Ay mga kagtang, panibagong araw, panibagong video naman. So ngayon for today's vlog, i-vlog ko yung nanay ko na. So ayan na mga kagtang, so let's go for the tour sa aming area. So pero hindi yan amin ha, pinabantay lang kami dito. So ayun yung bahay namin mga kagtang. Yan, ang ganda. So maybe next vlog so mag tour house tayo. So ngayon so tour area muna tayo mga kagtang kung anong gagawin natin doon. So let's go. So ayan mga kagtang, nanata diri sa Kalubinan. So mao ni ang lubi, ginatawag og lubi sa mga wala na kaila. Mao ni siya ang lubi, pero imposible kay di mo kaila og lubi kay mostly sa Philippines nagitay lubi diri. Okay, so kani siya mga kagtang, pinitapok siya diri para diri lang siya ginakuha, diri naman ko siya ginakuha sa sakinan. So naman ay kasada diri mo nang gibutang lang siya diri sa gilid kay para inigabot sa sakinan diri nga katong tigkuha sa tag-iya. So diri na niya ginakuha kay di naman na siya mosulod dira na nasa mong likod kana dira, di naman siya mosulod dira kay lapok pod, so malubong ang iyang ligid. So kailangan siya nga itapok mo siya diri piece by piece. Ayan, yung sa kabila. So kailangan nating kailangan jud siya og ganing hakot. Pero kabalo ba mo nga ang kana siya nga lubi, tag piso ang isa na. So tag piso ginabayran mi siya, tag piso ang buok aning isa ka buok lubi. Ayan, ito mao na ang atong buhaton karon kay wa koy duty. So let's go. Adto na si mama. So karon na si mama atong tabangan na to siya kay Loy ko. So ouch. If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter? Is it maybe because I never knew quite where I was, and suddenly... So ayan mga kagtang, tingnan nyo. So diskarte lang yung buhay natin. So pira-pira talaga ngayong panahon na to. So maging ano tayo, kugi-kugi pag may time. Yan yung makagtang. So katumbas naman ito is ng pawis mo. So pera naman to. So kung alam naman, kung alam nyo ha? Ito ba? Wala ito. So ayun mga kagtang, nakaipon na tayo ng dami-dami na. So hashtag GoPro na to, pang GoPro yan pag sinuportahan nyo kami. So ayun mga kagtang sa yung vlog. So sana manood kayo ng vlog na to. Yan, hindi ko alam kung paano ako magsimula sa pagbablog. Ano bang content ang gagawin ko, kung ano ba yung first, ano bang unang gawin. So masyadong naguguluhan ako mga kaagtang anong content natin. So and for today's content sana, so naisipan ko lang daw bigla to nga ganito naman yung buhay talaga namin. So
Ito, i-vlog ko na lang. Kapoy. So ayan mga kagtang, medyo kapoy po siya mga kagtang. So manya mga kinabuhi diri sa probinsya. So ayan mga kagtang, nakaipon na tayo ng niyog. So ibibili natin yan ng GoPro para meron na tayong pang vlog. Charot lang, joke lang po kasi ganito yung buhay namin dito. So kung gusto nyo mag tour sa aming diri sa among area or sa among kuan, sa among panginabuhi diri, so nang tawa ni among vlog. Ito yung bukas kay bugat kaayo maluya sa gali. Para nasa safety. Wala ang energy. Energy. Safety ba? Bugat sa atong dinos do, butasan. Bugat sa atong tiil. So, ayan mga kagtang, for the safety, so kailangan na din yung pag kayo din punta kayo ng kahit anong basta makahoy na parte ng yung lugar, so kailangan mong gumamit ng butas or boots para iwas kagat sa like ahas, tarot. So example na mga kagtang ang bitin jud, so muna nagabutas gid ni diri kay daghan kay cobra diri. So ayan mga kagtang, tingnan niyo. It's time to uwi na mga kagtang. Kasi tanghali na. Ikapoy me. You tell me you're scared. Ako kay mig area kagtang no. Pero dili na mo. Pero soon pagtabangan mi og subscribe. Tabangan mi yung mga ma-monetize mi, so maamuan na ning area.
Charot. So nakapila tama. And what you think 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, I know it's hard 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. So ayan mga kagtang, naka 44 tayo. So, meron na tayong 44 pesos ngayong araw na to. So makabili na tayo ng GoPro. Alam niyo ba yung GoPro? So makapag-vlog na tayo na yung clear na camera. So going. sana suportahan nyo kami. I'm going to. I'll follow. So ayan lang yung i-share ko ngayong araw. So let's go, uwi na tayo. So uwi na tayo sa bahay. So tanghali na. Mama, sana subscribe mo yung channel namin mga kaagtangs.